Yo, good morning mga sir. Kakabit tayo ng plus 2 swing arm sa ating motor at colored chain from girlfriend. Kakabit natin siya dito. Diyan. Bakrasin na muna natin. Tapos ito magpapalit ako ng hub kasi saraan ng hub na ni Bali. Pagkabit ko nun, diretso birin ako nun nung hub na yan. So, update ko na ulit kayo. Kakabit na natin to mga sir. Okay na yun. Swing arm. Pero nilawagan ko lang to para pagkabit nito mauusog natin na itong hub. Install na natin.